naman tayong natutunan sa ating episode ngayon at may matututunan pa tayo sa ating wow for today. Ano nga bang ating words of wisdom, Wayne? Okay. A joyful life is an individual creation that can never be copied from a recipe. It is how you make out of your life. It is what you make your life doing things that makes you happy. Yeah. However, you must see to it that it is beyond the limitation and acceptable. Kasi hindi naman pwede na happy ako, pwede ko nang gawin yung gusto ko na mapapaligaya ko sa sarili ko pag nakakaharm ka naman ng ibang tao. And that statement also applies to those na gustong maging happy pero syempre hindi dapat inaabuso. Like for example, i-consider natin yung mga drug addicts. Yes. Nagiging masaya sila sa pag-a-addict nila pero hindi rin okay yun. Nasusobrahan at diba? Nasisira ang buhay. At saka yung iba naman na happy-happy na lang ang gustong gawin sa buhay pero wala lang na-achieve na iba dahil gusto lang nilang maging masaya. You can have at least a balance of syempre happiness and minsan kailangan din natin yung worries and problems, diba? Kasi a life without problem is abnormal. Yeah, at saka hindi ka matututo pag wala kang mga pagdadaanan sa buhay, diba? Ayan. At bago tayo umalis, syempre pasasalamatan muna natin ang ating mga sponsors. So simulan mo na. First on my list, Mr. Carlau and Tommy Talk, Mr. Drew Arellano, and Mr. Pepito Alvarez. Yes, and of course, pasasalamatan din natin si Mr. and Mrs. Francis Flores and Hidden Garden, kay Papa Bong and Mama Weng of Sweet and Spicy located at Centro de Regalos sa kanilang mga anak na sina Sam and Carla. And of course, meron na silang bagong branch. Nag-branch out na sila sa Salcedo Street. Hanapin po ninyo, nandoon ang Sweet and Spicy. Syempre, same food, same recipes na hinahanda. Nag-branch out lang sila kaya at least, diba, mas malaki na ang kanilang span ng market. Yes, syempre, ganun pa rin. And of course, maraming salamat din po kay Mr. Erwin Padre para sa ating pet store, kay Kat and Kurt Martin of Pugo Adventures. Yes. Nag-enjoy talaga kayo. Balita ko, hindi ka nakasama, no? Oo, hindi ako nakasama. No, hindi naman ako actually umiyak. Sumigaw lang ako kasi akalain mo patalikod ako bumaba sa rappelling. Alam mo, actually, acrophobic akong tao. Talagang I'm afraid of heights. Pero nasubukan ko na rin mag-zipline. Talagang kinonquer ko yung fear ko noon. Talagang pumikit lang ako and yung feeling na yun is really worth it. Talagang wala kang masasabi sa sarap na nararamdaman mo pag nandun ka na sa taas. Actually, akala ko na-conquer ko na yung fear ko nung nag-zipline ako. Pero nung nag-wall climbing kami, okay pa. Pero nung dun na sa rappelling, dun na ako nakakatakot, diba? Talagang... Yan nga pala, para sa mga adventurers dyan, ayan, open po sila dun sa Pugo La Union. Pugo La Union, dun sa Pugat Adventure Pugo La Union. Ayun, punta lang po kayo doon. Estimate na oras ng travel ay... just stay mga 4 hours. So, okay na okay yun. So, 4 hours lang naman din siya. So, okay lang yun. Tsaka affordable yung fees niya. Okay, so pupunta na lang sila sa Pugo para ma-discover yun. Okay, and syempre, pasalamatan na natin ang ating mga sponsors. Ako muna, ayan. Maraming salamat po sa Hair VA Salon. Thank you so much sa ating dalawang Al, si Kuya Alan at si Kuya Albert, Al1 and Al2 for my hair and makeup. Ayan, at maraming salamat din po sa Javier family. Thank you so much. And I would also like to thank Ice Princess for my contact lens. Kung gusto po ninyo silang i-add sa Facebook, meron silang Facebook account and that's Ice Princess. Hanapin nyo lang. And I would also like to thank Island Souvenirs for my t-shirt na binigay nila before. Ayan, gustong-gusto ko yung t-shirt na yon. At syempre, kung gusto ninyong bumili, humanap lang din kayo doon. Pwede kayo magpa-print actually ng ano ninyo, ng pangalan ninyo. Ipa-customize ninyo yun. At saka marami pa silang ibang mga items or pangpasalubong sa mga relatives ninyo na gusto ninyong padala na abroad. Pwede yan. Okay, so, eto pa pala, magpapasalamat din pala ako at hi kay Dr. Joy Velasco. Yes, hi Doktora. Hi Doktora, you're always watching Wake Up Ilocos, ayan. And of course, sa mga friends natin dyan sa Balay Taripato sa Magsingal, hi and happy viewing kay Toffer, kina Agua, ayan. Sa mga lolas natin, nakakapanood sila, yung mga lolas and lolas natin doon, pinapanood nila tayo. Yes. Ayan, at hi sa aking family, hi mommy, hi tita, hi Stretch, yan. Yes, so, and hi and happy viewing also sa mga taga Santo Domingo, mas special sa mga B-boys, dyan sa may Macshine, mas especially dun sa barangay Baconero, sa barangay ko. Dun sa mga friends natin sa Kimos, sina Joms, yung naglagay ng, ito, papromote ko lang, galing ng gawa niya. Oo, pinaretouch mo na naman Yes, kay Joel Faela, dun sa Kimos po kung gusto niyo magpatato.
Ayan, punta lang po kayo doon. And then, sa lahat po ng barkada ko doon sa Kimos. And then, doon sa UNP, sa UNP Millennium Band, sa Vertigo Band, sa The Bridge Band. Ayun, kay Cesar, especially kay Cesar. At saka sa lahat ng nanonood at walang umpay na nagbibigay suporta sa aming programa ng Wake Up. Ayan, At sa buong Core TV. Wayne, nako, syempre dapat yata natin i-congratulate ang mga graduates of 2011! Yay! Congratulations! Happy graduation! Ay nga pala, Ayan. konting advice lang sa mga graduates. Pagkatapos ng graduation nyo, don't get in a hurry to find a job. Yeah. Ayun. Pag may time pa kayo, mag-masteral kayo. And then, Pag-aral pa rin, i-enrich pa rin ninyo yung kaalaman yun ninyo. importante. Yeah. I-focus nyo yung course na tinapos nyo. Like, if you finish nursing or education, Maghanap ka ng trabaho na akma doon. Kasi para bumaba naman yung ano natin, underemployment rate. Ang nangyayari kasi ngayon is, graduate na ako. And then, pero Dulce Benz na lang, di ba? Oo. May pupunta sa sales, mga ganon. Oo, iba rin ang aking ginagawa ngayon. And then, as years pass by, mas mahirapan na silang makahanap kasi Take it from us, ladies and gentlemen. Yung advice na yon ay pakinggan ninyo kasi mahirap talaga. Mahirap. So, kung kaya pa ninyo, habang maaga pa, gawin ninyo yung sa tingin ninyo ay makakabuti sa career ninyo. Don't be in such hurry to find a job na talagang, 'di ba kasi ang pera makakapaghintay. oo naman. At saka kung kailangan din nga na pagalingin mo pa yung sarili mo at ihanda mo pa, 'di ba? Kaya gawin mo yon. At saka sa mga magre-review para sa mga board exams, nursing man yan, left man yan, or kahit anumang exam, bar exam man yan. That's right. Ayan, good luck sa inyo. Sa mga nagti-thesis, sa mga hindi pa nakatapos ng thesis, sa mga nagsunog ng kilay. Yeah. We all salute you sa mga napaka-huwarang ginawa ninyo para sa inyong pag-aaral. Mahirap yan. Gaya nga sinabi natin ng mga nakarang linggo na education is the key to success. Ayan na, eto na, malapit nyo nang matikman ang tamis ng tagumpay dahil graduation na. The most important, don't forget above. Yes, magpasalamat tayo sa Diyos dahil kung wala siya, wala naman din tayo dito. Syempre, di ba? At sa mga magulang natin na nagproblema, na nagpuyat din kung saan kukunin ang pampaaral sa atin, di ba? So, yun, talagang ialay ninyo sa lahat ng mga nagmamahal sa inyo ang inyong diploma. Once again, hi to mommy and family. Yeah, so congratulations to the batch 2011. Ayan, at siya na nga po nagtatapos ang ating show for today. Tumutok ulit next week dito sa nag-iisa at walang makakapantay na infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Bye! Happy graduation! I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today